Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, August 5. Mahigit 8 milyong livelihood assistance ipinamahagi ng DOTR sa mga apektado ng NSCR project sa Bulacan. 0.9% inflation sa Pilipinas na itala nitong July 2025 ayon sa PSA. Chinese Coast Guard vessel na namataan ng PCG, iginiit ang kanilang jurisdiksyon sa karagatang malapit sa Pangasinan. Engineer Noel Gomez, tinalagang chairperson ng Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee. At kilatisin ng compact pero spacious na Kia Sonet na nasa Kia Clark na. Tumanggap ng livelihood assistance mula sa Department of Transportation na nagkakahalaga ng 8 milyong piso ang mga Bulakenyong apektado ng right-of-way ng North-South Commuter Railway. Ininspeksyon rin ng kagawaran ng itinayong footbridge na ipapalit sa lumang tulay ng PNR. Narito pong report. Nagbigay ng livelihood assistance ang Department of Transportation para sa mga residenteng apektado ng right-of-way ng North-South Commuter Railway o NSCR. Bilang kinatawan ni DOTR Secretary Vince Dizon, iniabot ni Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas ang mahigit 8 milyong piso sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ipinagpasalamat naman ni Calaguas ang naging tulong ni Bulacan Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro sa kanilang suporta para makumpleto ang proyekto ng kagawaran. Magkakaroon ng istasyon ng rail project sa mga bayan ng Kalumpit, Malolos, Giginto, Balagtas, Bukawi, Marilao at Maykawayan. Samantala, ininspeksyon din ni Calaguas ang lumang tulay ng PNR sa Barangay Balibago na papalitan ng footbridge. Hiniling ang proyekto noon ni dating Angeles City Mayor at ngayon ay Pampanga 1st District Representative Pogi Lasatin. Malapit na raw makumpleto ang bagong istruktura kaya nakatakda na ring i-demolish ang tulay ng PNR. Kasama ng opisyal sa pagsiyasat ang mga kawani ng DOTR. Nauna nang binigyang pagkilala ni DOTR Secretary Dizon ang matagumpay na resolusyon sa mga usapin ng right-of-way at site acquisition sa NSCR na pinapamadali na matapos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, bumagal sa 0.9% ang inflation rate ng Pilipinas itong July 2025 ayon sa pinakabagong ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA ngayong Martes, August 5. Ito ang pinakamababang inflation mula October 2019 nang umabot ito sa 0.6%. Mas mababa rin ito kumpara sa 1.4% noong June 2025. Sa isang press briefing, sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na pangunahing nagambag dito ang mabagal na pagtaas ng singil sa kuryente at presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Bukod dito, dahil sa pinalawak na rice importation at pagbaba ng rice tariff mula 35% patungong 15% simula sa kalagitnaan ng 2024. Bumaba ang rice inflation mula 14.7% noong August 2024 sa 0.8% sa pagsapit ng Disyembre. Gayunpaman, binanggit ni Mapa ang mga posibleng banta sa presyo gaya ng pagtaas sa presyo ng baboy dulot ng African swine fever, lumalaking demand sa manok bilang alternatibo at ang pagtaas sa presyo ng isda at gulay dulot ng mga bagyo. Sa kabila ng mga ito, nananatili namang mababa ang average inflation sa 1.7% mula Enero hanggang Hulyo. Mas mababa kaysa sa 2% hanggang 4% na target ng pamahalaan para sa 2025.
Sa ibang balita, umabot sa mahigit 1,900 family food packs na ipinamahagi ng DSWD ngayong Martes, August 5 sa mga residenteng apektado ng baha sa Barangay Maysulao, Kalumpit, Bulacan. Pinangunahan ito ni Barangay Captain Roland Tolan Ramos sa tulong ni Mayor Lem Faustino. Matapos ilapit ang kahilingan kina Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro. Binigyan diin naman ng gobernador ang kanyang long-term solution para hindi na muna taon-taong lumulubog ang Kalumpit. Dumalo rin ang ilang pang-opisyal ng lalawigan sa relief operations para tiyaking maayos ang distribusyon ng tulong. Patuloy naman ang koordinasyon ng mga nanunungkulan para sa karagdagang ayuda sa mga apektadong lugar. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinaghatian ng 8 LGU ang 197 milyong pisong halaga ng revenue shares mula sa Subic Bay Metropolitan Authority. Magagamit raw bahagi ng kita sa mga proyekto makakatulong sa mga residente, lalo na sa mga naapektuhan ng kalamidad. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Ipinamahagi ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang revenue shares para sa unang semester ng 2025 sa mga bayan at lungsod na sakop ng Subic Bay Freeport. Isinagawa ang distribusyon itong Lunes, August 4 sa isang simpleng seremonya sa SBMA Corporate Boardroom na pinangunahan ni SBMA Chairman at Administrator Eduardo Jose Alino. Umabot sa kabuang 197.85 milyon pesos ang natanggap ng 8 benepisyaryong LGU. Pinakamalaki ang bahagi ng Olongapo City na umabot sa kabuang 46,270,769 pesos and 33 centavos, bunsod ng laki ng populasyon at land area nito. Sinundan ito ng Subic na may mahigit 29 milyon pesos.
San Marcelino na tumanggap ng higit 23 million pesos, Castillejos na may mahigit 17 million pesos at San Antonio na nakatanggap ng higit 16 million pesos. Sa Bataan naman, nakatanggap ang dinalupihan ng mahigit 24 million pesos, more than 21 million pesos naman sa bayan ng Hermosa at mahigit 17 million pesos sa bayan ng Morong. Magagamit raw ang ipinamahaging revenue shares sa iba't ibang mga proyekto at serbisyo para sa 785,000 na individual mula sa mga nasabing mga lugar, lalo na ngayong marami ang nasalanta ng kalamidad. Tiniyak din ni Alinio na patuloy ang pagpapaunlad nila sa Freeport na pakikinabangan ng mga karatig bayan, kasama na rito ang 166,000 manggagawa sa lugar. Sinegundohan ito ni SBMA Senior Deputy Administrator for Support Services Attorney Ramon Agregado na nagsabing napapanahon ang pamamahagi ng revenue shares dahil tinamaan ng mga nagdaang bagyo at hanging habagat ang Zambales at Bataan. Samantala, ninaw naman ng opisyal na mas mababa ang halagang ipinamahagi ngayong taon kumpara sa 204.7 million pesos noong kaparehong panahon ng 2024. Ito'y dahil sa 25% tax na ipinataw ng Department of Finance na direktang iniremit sa Bureau of Internal Revenue. Gayon din ang pagtanggal sa dating 5% tax privilege kung saan 3% ay napupunta sa BIR at 2% bilang dividendo sa mga LGU. Karaniwang inilalabas ng SBMA ang revenue shares mula Enero hanggang Hunyo tuwing Agosto, habang ang mga July to December collections ay dinidistribute tuwing Pebrero ng susunod na taon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, mahigit 1.5 billion pesos ang iniwang pondo ni dating Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. matapos ang kanyang huling araw sa pwesto noong June 30, 2025 base sa pinakahuling ulat ng Commission on Audit o COA. Sa Statement of Financial Position ng COA, lumalabas na umabot sa 1.53 billion pesos ang cash and cash equivalents ng lungsod na bahagi ng kabuuang 1.72 billion pesos current assets. Samantala, nasa 9.36 billion pesos naman ang halaga ng non-current assets tulad ng property, plant at equipment dahilan upang umabot sa 11.08 billion pesos ang total assets ng lungsod. Bilagdaan ni City Auditor Amelita Inovero ang opisyal na financial report na nagsilbing dokumento ng lungsod bago ang transition ng bagong administrasyon. Si Congressman Pogi ang kasalukuyang kinatawan ng 1st District of Pampanga. Gumawa ng kasaysayan ng City Government of San Fernando matapos itong makamit ang kauna-unahang unmodified o unqualified opinion mula sa Commission on Audit o COA para sa taong 2024. Ibinahagi ng City Accountant Jose Tiburcio Canlas na ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ng pagkilala sa COA ang kahit na anong LGU sa Pampanga. Dagdag pa niya, patunay ito ng disiplina at pagsunod ng lungsod sa financial guideline ng komisyon. Tinanggap naman ni Mayor Vilma Caluwag ang ulat mula sa COA at sinabing sumasalamin ito sa direksyong tinatahak ng kanyang administrasyon. Ang unmodified o unqualified opinion, ang pinakamataas na audit ratings ay binibigay para sa maayos at tapat na pamamahala ng pondo ng bayan. Sa ibang balita, arestado ang 3 pugante sa magkakahiwalay na operasyong isinagawa nitong Lunes, August 4 sa probinsya ng Bataan. Unang natimbog si alias Vin, isang mangingisda at residente ng Barangay Wawa, Abukay. Siya ang top 2 sa Regional Most Wanted list at may kinakaharap na 6 counts of rape sa ilalim ng Article 266A. Nahuli siya sa pinagsanib na operasyon ng Abukay Municipal Police Station at CIDG Bataan Provincial Field Unit. Kinagabihan, nadakip naman si alias Nel, 38 years old at taga-barangay West Calagiman, Samala. Kinilala siya bilang top 8 sa Provincial Most Wanted list at may warrant of arrest para sa 2 counts at 1 count sa kasong paglabag sa Section 5B at Section 10A ng RA 7610 na mas kilala bilang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa Barangay Tuyo, Balanga City,
Nasa kote rin si alias Dennis, isang truck driver mula Barangay Gugo, Samala. Siya ang top 3 most wanted ng Balanga City at nahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang Chinese Coast Guard vessel ang namataan ng Philippine Coast Guard malapit sa baybayin ng Pangasinan. Sinubukan itong paalisin ng PCG, ngunit iginiit ng Chinese vessel na ang lugar ay nasa ilalim umano ng kanilang soberanya. Ang balita ay hatid ni Bryce Oracion. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Tarasamag Banwa MRRV 9701. We are conducting maritime law enforcement operation. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 39 nautical miles west of Tabobo Point, Pangasinan, Philippines. Yan ang ilan sa mga pabatid ng Philippine Coast Guard o PCG sa pamamagitan ng radio frequency upang igiit sa Chinese Coast Guard vessel na may body number 5303 na sila ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone o EEZ, 39 nautical miles mula sa baybayin ng Pangasinan nitong Lunes, August 4. Binigyang diin ng PCG na legal at alinsunod sa batas dagat ang kanilang operasyon na nagbibigay sa Pilipinas ng karapatan sa naturang karagatan. Ngunit tumutol ang Chinese Coast Guard at iginiit na ang Pilipinas ang nasa loob umano ng kanilang nasasakupan sa Huangyang Island at mga katubigan sa paligid nito. This is China Coast Guard vessel 5303. You have entered the water under the jurisdiction of the People's Republic of China. China has disputable sovereignty over the Huangyang Island and its adjacent waters and airspace. We order you also to cross and leave the sea area immediately. Binigyang diin naman ng PCG na ang batayan ng Pilipinas sa kanilang EEZ ay nakasaad sa Philippine Maritime Zone Act, United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at 2016 Arbitral Award na nagpapatibay na ang nasabing baybayin ay nasa loob ng Philippine Maritime Jurisdiction. Samantala, bukod sa naturang CCG vessel, lumapit din ang isa pang barko na may body number 4203. Ngunit hindi nagpatinag ang BRP Teresa Magbanwa at ipinagpatuloy ang kanilang patrol upang siguraduhin ang kaligtasan at soberanya ng bansa. Kasama si MC Galang, Bryce Oracion, CLTV 36 News.
Samantala, pasok bilang finalist sa prestihiyosong World Architecture Festival o WAF 2025 ang Kapampangan multidisciplinary design firm na Med Studio. Ang design firm ay nakabase sa City of San Fernando, Pampanga sa pangunguna ni Eldred John Infante at Martin Gabriel Kiambao. Napabilang ang naturang firm sa future projects, education category para sa kanilang proyekto na Limlim Mindfulness Institute. Gaganapin ang final judging and presentation ng shortlisted entries sa Miami Beach Convention Center, Florida, USA sa November 12 to 14, 2025 bilang bahagi ng kauna-unahang US edition ng WAF. Kabilang ang Med Studio sa 7 kinatawan ng Pilipinas sa nasabing festival para sa taong ito. Samantala, umarangkada na ang preparasyon para sa pinaka-inaabangang Giant Lantern Festival o GLF 2025 ngayong Martes, August 5 sa Giant Lantern and Tourism Information Center, City of San Fernando, Pampanga. Nagsama-sama mga panauhin at organisasyon mula sa public at private sector sa isinagawang kick-off meeting kung saan itinalaga si Engineer Noel Gomez bilang chairperson ng GLF ngayong taon. Katuwang niya sa pamumuno sina Engineer Emer Feliciano at Architect Janine Canda, habang honorary chairperson at vice chairperson naman sina CSFP Mayor Vilma Caluwag at Vice Mayor Brents Gonzales. Bukod sa pagtatalaga ng mga opisyales, inilahad rin sa puno ang calendar of events, major activities at schedule of meetings. Bukod dito, ibinahagi rin ang update sa mga barangay na lalahok sa taunang Lantern Exhibition. Samantala, ayon kay Engineer Gomez, isa sa mga pangunahing layunin ngayong 2025 ay ang mas aktibong partisipasyon ng mga barangay o kabataan, lalo na sa proseso ng paggawa ng mga parola, lalo na't mahalaga raw ito sa pagpapatuloy ng tradisyon para sa mga susunod ng henerasyon. Samantala, binigyang pakilala ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development ang top blood donor sa Central Luzon sa isinagawang Regional Sanduguan Awarding Ceremony sa Angeles City ngayong Martes, August 5. Kabilang sa mga binigyang parangal, ang mga provincial government, local government units, akadim at pribadong sektor sa Central Luzon. Ayon kay Regional Director Corazon Flores, nalampasan ng rehiyon ang target na 1% ng populasyon ng Central Luzon noong 2024, kung saan higit 27,000 blood units ang kanilang naitalang nalikom. Sa kanyang mensahe ni Kayet de Flores sa mga taga Central Luzon na patuloy na magsanib puwersa at magtulungan dahil kayang-kaya raw ng rehiyon ang itaas ang 1% na target sa mga susunod na taon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
5, 6, 7, 8, ibomba mo, single, double, pak. Na namang gagawin mo kayo, panampalingan na kami kanina. Kapamucho! Ay, malas naman. Inabas ko kita kayo, totong isininda mo, iningat niya. Bakit? Mga yabang lakano rin kapampangan. Make it positive na since mayabang ko, kailangan pakagaling ko. Ay, nakakaroon ko nabingi po. Rule number 1, the wife is always right. Na, ay, ating ko palang asawa. Ating palang maninaya ka ako. That's the reason talaga. Woo! Oh, siya. King Church history mo naman makanta. Dingding minunong cardinal, minunong pari. Mag-pray ko talaga, Lord, na ng purpose ko kasi ay ako balo. Aliwading pengari mo ilang sumabi na sumawag ka dapat kaya kami. Sakit itang atsulaking situation na buridang ipaluwal nung nano itang burida. Pero Sabi na, at kailangan tamong ating patunay, ita makapagal. So, katsuking utak, sabi ko, ala palang breather, ala palang chance magpainawa. Kapag kwento mo tayo saglit, ako na nga nyo pa yung gagawan nyo. Uling Indredo, Sinimal Alcoa, Balon, Chismis. Kapamudzo! Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin ang taya ng panahon sa report na ito. Kanina pong alas 3 ng hapon, namataan po natin ang low pressure area sa layong 570 kilometers east of Perak, Catanduanes. Dahil nga po dyan, ang trough po ng LPA ang magbibigay po ng maulap na papawari na may makalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa mga lugar ng Bicol Region, Quezon, Northern Samar at Eastern Samar. Samantala, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawari na may mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan sa Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region at Palawan, dulot naman po yan ng Southwest Monsoon. Samantala, sa Metro Manila naman po at nalalabing bahagi ng bansa, generally fair weather pa rin po ang mararanasan, mainit na umaga hanggang tanghali, na may mataas naman po ng tsansa ng mga isolated rain showers and thunderstorms mula hapon hanggang gabi. At yan po muna ang latest weather forecast dito sa Clark Station. JDRR po, magandang gabi. Samantala, muling nagbigay ng karangalan sa bansa ang Alas Pilipinas matapos makuha ang bronze medal sa Southeast Asia Volleyball League o CV League nitong linggo August 3 sa Terminal 21 Korat sa Nakhon Ratchasima, Thailand. Narito pong report. Sa kanilang 4-set win kontra Indonesia na may score na 25-20, 25-20, 16-25 at 25-13, tuluyan ng sinelyuhan ng national team ang isa na namang podium finish sa 5th SEA V-League para sa bansa. Comeback win ito para sa Pinay Volleybells matapos silang mabigo sa magkasunod na laban kontra powerhouse teams na Thailand at Vietnam. Samantala, itinanghal naman bilang first best outside spiker ang De La Salle standout na si Angel Canino, kasama ang veteranong Thai player na si Aj Charaporn Kongyot. Dagdag ito sa awards ni Canino na nagwagi rin bilang isang outside spiker sa Asian Volleyball Confederation Nations Cup
kung saan nagtapos ang Pilipinas bilang silver medalist. Ito na ang ikatlong podium finish ng Pilipinas sa naturang regional meet. Samantala, ang ikalawang yugto ng SEA V-League ay nakatakdang ganapin sa August 8 to 10 sa Ninh Binh, Vietnam. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Samantala, isang once-in-a-lifetime opportunity naghihintay sa mga diehard fans ng Westlife sa Asia. As part of their 25th anniversary celebration, may pag-giveaway ang iconic Irish boy band ng free trip to London para sa maswerteng fans bilang pasasalamat sa walang sawang suporta na ibinigay nila sa grupo sa loob ng mahigit 2 dekada. Ang buong detalye ay hatid ni Danny Cagino. Isang nakakakilig na sorpresa ang inihandog ng Irish boy band na Westlife para sa kanilang fans sa Asia dahil 2 lucky fans ang ililibre ng grupo papuntang London para sa kanilang 25th anniversary concert sa Royal Albert Hall ngayong October 2025. Yes, all expenses paid ito and made especially for their fans bilang pasasalamat at pagpupugay sa walang sawang suportang ibinibigay nila sa grupo sa kabila ng paglipas ng panahon. Para makasali, kailangan lang mag-sign up online. Ang special promo ay opisyal na nagsimula nitong August 4 at tatagal ito hanggang September 30. Bukas ito para sa lahat ng Westlife fans sa buong Asia, kabilang na syempre ang mga loyal Pinoy fans na laging nakaabang sa bawat tour ng paborito nilang boy band. Ang lucky winners ay i-announce sa October 3. Kasama sa all expenses paid package ang round-trip airfare, hotel accommodations, exclusive Westlife merchandise, at VIP tickets para sa kanilang concert. Isang once-in-a-lifetime experience para sa mga certified fans. Ang Westlife na sumikat noong 90s ay kilala sa mga timeless hits na If I Let You Go, Flying Without Wings, My Love, at Uptown Girl. Huli silang nag-perform sa Pilipinas noong 2023 sa isang 2-night concert sa Manila. Noong 2019 naman, nagkaroon din sila ng 2 gabi ng concert sa Araneta Coliseum bilang bahagi ng kanilang 20th anniversary tour. At iyan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. If you're searching for the perfect car for the whole family, you're in for some great news. Say hello to the Kia Sonet, a compact SUV built for both daily drives and weekend getaways. It's stylish, practical, and loaded with features that deliver comfort and performance you'll truly appreciate. And the best part, the Kia Sonet is now available at Kia Clark under Laos Auto Group. Find out why this could be your family's next favorite ride. Good day everyone. Carlo Miguel L. Carion, Sales Executive here at Kia Clark. Today, itatakil natin si 2025 Kia Sonet SX80. Sa front face ni Kia Sonet is makikita natin ang signature Tiger nose grille. Tapos makikita mo rin dito ang kanyang daytime running light. And si top of the line Kia Sonet, siya lang ang meron glossy grills. And dito rin natin makikita ang pinakabagong logo ni Kia. And si Kia Sonet is equipped na rin siya with LED lights. Lahat siya ay naka-LED na pati sa likod. And equipped rin siya with backing camera and backing sensors. Engine size pala ni Kia Sonet is 1.5 4-cylinder siya. Si Kia Sonet ay may horsepower rin na 113 horsepower. Pagdating naman sa tires ni Kia Sonet, ang size ng kanyang gulong is size 16 po. Tapos naka 4-wheel disc brake na rin. Yung suspension naman niya is MacPherson strut, both front and rear. Tapos, ayan, si Kia Sonet is a crossover vehicle. Perfect pang family or pang young professionals. Si Kia Sonet is may ground clearance siya na 205. Perfect na perfect sa mga bumpy roads na maladaanan mo. Si Kia Sonet is auto-fold na rin yung mga side mirrors niya. Located rin dito yung mga turning signal lights niya.
And then, keyless entry na rin si Kia Sonet. And pwede mo na rin siyang start kahit nasa labas ka, pwede mo na siyang remote key start para painitin yung kotse. Sa rear part naman ni Kia Sonet is dito natin makikita yung Kia emblem and emblem ni Kia Sonet. Tapos, makikita natin dito ang signature star map ni Kia. Itong likod. And mga backing sensor and camera ni Kia Sonet. Si Kia Sonet, yung tailgate niya is equipped rin siya with hydraulic assist. Yung trunk area naman ni Kia Sonet is kasya ang dalawang luggage and isang hand carry. Si Kia Sonet is 60-40 folding siya. Pwedeng yung left side or right side lang ipo-fold mo. Ang side panels naman sa loob ni Kia Sonet is combined siya with plastic and leather. Tapos dito is makikita mo na rin, dito rin located yung mga controls ng side mirrors, lock-unlock, tapos safety lock ng windows. Ang steering wheel naman ni Kia Sonet is naka 3-spoke leather na siya. And dito na rin malolocate yung mga buttons for the infotainment and cruise control and lane keeping assist. Tilt na rin ang steering wheel ni Kia Sonet. Yung seats naman ni Kia Sonet is naka-leather seats na. Tapos, manual seat height adjustment and manual forward and backward. Seating capacity naman ni Kia Sonet is maximum 5 persons. Sa infotainment naman and aircon controls ni Kia Sonet, lahat po ay digital na. Itong si infotainment naman is wireless Apple CarPlay and Android Auto na. And digital na rin lahat ng buttons kay Kia Sonet sa kanyang aircon. Pagdating naman sa gauge, digital na rin po siya. Si Kia Sonet is equipped rin siya with a push start button, tapos manual handbrakes, tapos dito naman makikita ang kanyang transmission. And si Kia Sonet is equipped rin siya with a sunroof. Price starts at 778, tapos promo starts naman ni Kia Sonet is 48K DP. Inclusions naman natin is free LTO registration for 3 years, KDX Essential Tint, roadside assistance, 1-year Laos Care worth 32,500. For inquiries, pwede po kayong tumawag sa 0998-587-8260 or mag-message kayo sa official Facebook page ni Kia Clark or you may visit us here sa loob ng Clark, Kia Clark po near Coffee Bean and Yellow Cab. And pwede rin kayo mag-book ng test drive. Call lang kayo sa number. Kia, movement that inspires. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.